Yan mga kaibigan, isang magandang umaga. Ayan, gagawa tayo ng ano mga kaibigan. Daming sampay dito mga kaibigan sa loob namin kasi ano, naglaba kami, no mga kaibigan. So, nakalimutan ko palang mag-video kanina kasi nagla-live ako sa TikTok mga kaibigan. Ayan. Nagla-live ako sa TikTok. Nakalimutan kong ano, i-vlog yung paggawa natin ng alingatong tea, no, mga kaibigan. Red alingatong mga kaibigan, ayan oh. Yung ating red alingatong, ayan. Hello sa ano. Ayan mga kaibigan, naka-live tayo sa TikTok. Ayan. Gumawa ako ng ano, ng red alingatong tea. Ayan mga kaibigan, no. Yan, binalatan ko na siya. 1/4 kilo yan mga kaibigan, o sobra pa. Tinansya ko na, pero hindi siya bababa ng 1/4 kilo. Ito yung ano, ito yung balat, tinanggal ko na. Pagkatapos kong balatan, hinugasan ko bago ko siya biyak-biyakin ng ganito mga kaibigan. Ayan. So, ayan, kukunti na lang yung ating ano, ating bibiyakin. Ayan. Kaya tawag nito. Yan, nakalimutan ko kayong isama. Nakalimutan ko kayong isama mga kaibigan. Ayan. So, kahit konti mga kaibigan, sasama ko kayo, no. Ayan, yung ano natin, yung gagawin natin, no, mga kaibigan. Ayan. Ayan. Kahit hindi na ako masyadong kasama, no, mga kaibigan, sa video, no. So, itong gagawin ko mga kaibigan, bibiyak-biyakin nyo ng ano, pagkatapos yung balatan, hugasan nyo. Pagkatapos, biyakin nyo ng ganito kaliliit, o kaya mas maliliit pa. Yan, mas maliliit pa kasi mas maganda yung ano, mas maliliit para mabilis umano yung katas lumabas. Pagka kumulo, labas ka agad yung katas, no, mga kaibigan. Para sa loob ng 20 to 30 minutes na pakuluan, maganda yung lalabas na sabaw mga kaibigan. Yan, pagka tanggal mo ng takip na ganon, amoy mais ang sabaw nito, ang amoy niya, amoy mais, amoy ng nilagang mais. Pati yung lasa niya may pagkakahawig sa lasa ng sabaw ng mais. Ayan, ganito ko ginagawa yung ano, yung alingatong na tea na iniinom ko. Ayan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, ha, pagliliwanag lang kung bakit ako umiinom ng alingatong. Gusto ko lang mga kaibigan, gusto kong itry talaga. Pero wala akong problema mga kaibigan. Wala akong problema sa kidney, wala akong problema sa ano, high blood lang. Yan, medyo tumataas lang ng konti yung ating tawag nito, blood cholesterol, yon. Pero hindi naman talaga ano, hindi naman delikado. Nasa lahi kasi namin. Kaya sabi ko nga hindi na ako nagtataka kasi lahat kami magkakapatid ganoon, pati yung magulang namin ganoon din Kaya siguro sa kinakain na rin. Kaya lang, maintenance na lang tayo, no? Saka dagdag na rin tayo ng mga iniinom natin ganito, herbal. Pagka herbal naman, wala namang problema yan. Hindi naman delikado yan kasi herbal yan, lalo na ganito. Fresh na fresh to mga kaibigan. Basang-basa pa. Basang-basa pa mga kaibigan. Ayan oh. Ayan oh. Pulang-pula pa. Ayan, kakakuha ko lang kahapon ng hapon. Kasi nga naghanap ako ng ano, ng panibagong pagkukuha natin. 'Yon, nakakuha ako doon. Kasama ko yung kapatid ko. Sinamahan ako ng kapatid ko. Kaya 'yon, nakakuha kami ng medyo maganda-ganda, no? Kaya sa gusto mag-order, ayan, PM nyo lang po ako sa aking Facebook. Ayan, oh. PM nyo ko doon sa aking Facebook. Ayan, kung mag-comment kayo sa ating video, comment kayo and then punta kayo sa aking Facebook. Ayan, hanapin nyo yung Gilbert Azor. Doon tayo mag-uusap-usap sa gusto mag-avail, sa gusto mag-order, para mas mabilis na yung pag-uusap natin, no, mga kaibigan. Ayan, ginawa kong maliit yung ano, yung alingatong natin para mas madaling ano, pakuluan. Yung pagka maliit, mas
madaling pakuluan. Yan. Oy, natapon yung isa. Kunin lang natin mamaya. Ayan. Ito lang ginagawa ko mga kaibigan pagka gumagawa ako ng ng alingatong tea. Fresh red alingatong tea. Yan mga kaibigan. Tapos papakita ko sa inyo mamaya mga kaibigan yung sabaw ng ating tea, no? Na ginawa. Yan, marami na to. Oh, ang dami oh. Dami. Yan oh. Dami nito mga kaibigan. Siguro may get 1/4 kilo to mga kaibigan. Ayan. Siguro hindi ko na ubusin tong isa na to. Ito, hindi ko na isasama to kasi baka masayang. Tabi ko na lang muna. Tabi ko na lang. So lalagay na natin sa sa kasirola. No mga kaibigan, hello sa lahat ng natin diyan. Kaso wala eh. Lagay natin sa kasirola. Ito na mga kaibigan yung ating maitim na kasirola. Kasi kahoy yung ginagamit namin pang luto. Kahoy. Ayan. Yan mga kaibigan, lalagay na natin to. So hindi na natin huhugasan ulit kasi nahugasan na natin to bago natin biniyak, no mga kaibigan. Ayan, bago natin biniyak-biyak to hinugasan na natin. So ang gagawin natin kasi marami naman to, pupunuin ko na lang to ng ng tawag nito ng sabaw. Hindi ko na nga pala iuubos mga kaibigan, ang dami na eh. Halos mapuno na yung natin, yung ating kasirola, no? Yan, itatabi ko na lang to. Ito, tatabi ko na lang to mga kaibigan. Tapos ito, yan, tabi ko na lang to, no? Tabi ko na lang to para hindi masayang. Yan, pagkatapos sabawan na natin. Yan, sabawan natin ng mga nabasa. Yan mga kaibigan, isa dalawa, tatlo, apat mga kaibigan. Yan, gawin na natin 5. Yan, 5 baso dito mga kaibigan sa baso na to. Yan, ayan yung sabaw niya. Ganyan kadami yung nilagay kong alingatong na red alingatong mga kaibigan. Yan. So, okay na yan. Pwede na yan. Sasalang na natin dun sa sa inga natin, no? Lalagay na natin dun. So pasensya na mga kaibigan kasi hindi ko pa naliligpit dito. Yan, salang na natin dito. Yan, ganyan lang yung lutuan namin. Sabi nga, dirty kitchen. Dirty kitchen. Yan. Pagka nandito sa probinsya mga kaibigan, ganun lang talaga eh. Yan, tapos tatakpan natin. Papakuluin natin yan ng 20 to 30 minutes mga kaibigan sa uling yan mga kaibigan. Ang gatong natin dyan, uling ng nyog, no mga kaibigan. So yan, pagka kumulo na, titingnan natin mamaya after 20 minutes na mga kaibigan. Yan, so papakita ko sa inyo yung sabaw mga kaibigan mamaya, no? So babalikan ko kayo. A few moments later.
Yun mga kaibigan, kalipas ng mga kalahating oras o mahigit, yun, hinangon ko na yung alingatong ko. Pagkatapos pinatuyo ko na para malamig, mabilis ng inumin, no mga kaibigan. Yan, papakita ko sa inyo yung sabaw ng alingatong kasi alis ako mga kaibigan, mag-harvest ako ng mga order na alingatong. Kaya inom mo tayo ng alingatong. Kunti lang yung inumin natin kasi tanghali na. Nagkape pa naman ako. Ayan, ito yung mga kaibigan, sabaw. Ayan mga kaibigan, no, yung ayan. Yon mga kaibigan, napakaganda ng sabaw mga kaibigan, no. Ayan. Ayan. Ayan, doon tayo sa maliwanag. Medyo marami yung yung nalagay kong tubig. Ayan, pero goods pa rin mga kaibigan. Ayan, no. Goods pa rin. Kahit na medyo marami yung nalagay kong sabaw. Ayan. Saktong-sakto yan mga kaibigan. Ayan, napakaganda ng kulay. Ayan. Mas pupula pa to mga kaibigan pagka pinakuluan pa ng mas matagal. Yung 4 na basong tubig na sinabaw ko mga kaibigan, pag pinakuluan, magiging 2 na lang yung tubig na matitira. Mas mapula pa rito yung magiging sabaw niya, no, mga kaibigan. Yan. Manamis-namis mga kaibigan, manamis-namis na napakasarap. Masarap pagka bagong kuha. Yan. Yan, oh. Yan, mga kaibigan. Mag-harvest ako ngayon ng mga order sa akin. Dito ko kukunin yung mga order sa akin sa puno ng alingatong ito na kinunan namin ito, no, mga kaibigan. So update ko kayo. Yan, sana sa gusto mag-order, PM nyo sa aking Facebook, Jobert Asora. Lagi ko lagi yan yung ating Facebook para mabilis nyo ako makontak. Yan, pwede tayong COD, cash on delivery. Sagot nyo yung shipping fee, 300 pa rin yung per kilo. Basta sagot nyo yung shipping fee mga kaibigan, pwede tayong minimum na 2 kilo. Basta sagot nyo yung shipping fee. Ayan, 2 kilo. Pagka cash on delivery pala, lagi kayong magbabayad sa sa shipping fee. Ayan mga kaibigan. Ayan. So inumin na natin to para makaano na tayo kasi uulan. Pupunta ako dun sa sa pag-harvest na natin. Magmumotor lang tayo para medyo mabilis-bilis na mga kaibigan. Shot tayo. Yan, medyo maligam-gam na. Medyo maligam-gam pa. Medyo mapakla ng konti. Medyo mapakla. So yun mga kaibigan, nandito tayo sa madilim na. Maraming salamat and salamat sa walang sawang suporta nyo. Yan, dito sa loob ng bahay. Maraming salamat. Paalam na ako kasi mag-harvest pa ako ng mga order.